Saan naabot ang 20 pesos mo? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hello mga idol, so welcome pala tayo dito sa 10,000 Roses ng Cordoba mga idol. Yan sa napapansin nyo mga idol, medyo napanibago tayo sa lugar mga idol, no? Medyo nalibugan ba tayo dito mga idol? Nalibugan. Naguguluhan tayo dito mga idol kasi hindi ko alam kung saan talaga papasok mga idol, pero nakita natin mga idol, ang ganda ng lugar mga idol. Yan mga idol, kasama ko pala yung partner ko. Yan, malapit lang siya pala sa ano, mga idol, sa dagat, kaya mas mahangin siya dito mga idol. At sa napapansin ninyo mga idol, nagka voice over tayo mga idol kasi may music talaga dito mga idol, so makatry tayo. Try kong binilang mga idol kung 10,000 roses pa talaga, kaya lang medyo nahirapan ako kasi gumagalaw yung ano, gumagalaw yung mga roses ba dahil sa hangin, kaya parang nalito ako mga idol, kaya hindi ko na lang binilang mga idol. Mamaya na lang siguro, project ko na yan. Right? Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as tayo ng bahaw dito. Under renovation. Bahaw. Gutom na kami. Linya na kami para sa bahaw. Order kami dito. Yan o. Chicken wing plus 2 bottles of malams na. Hihintay kami ng bahaw guys. Sobrang chill ito guys. Sulit na sulit yung 20 pesos mo. Saan naabot ang 20 pesos mo? Pagkain ng mali ito guys. 2-0 pesos. Magkakapasok ka na dito sa 10,000 roses. Tapos ano, pag may pagkain na kayo, pwede kayo papasok dito. Pag ano, nagpa-budget kayo, tapos special day ba, nara kay mayroon ka lang 500, pasok na yan 20 pesos, 40 pesos kayong dalawa, tapos gasolina 200, okay na yan, abot na yan dito. Dala kayo pagkain, luxury ito. Ito yung ano guys, ito yung harap dito guys, harap. Dumating na yung order namin na bahaw na. Ada na bahaw. Gabi na guys, gabi na. So uwi na kami guys. Ito talaga ang tunay na aura ng ano, ng 10,000 roses. Dali na ka manguli na dahil ta. Yan, may boat dito na ano. Ito guys. Yan guys, ito talaga ang ano guys. Ito talaga ang ano, aura ng 10,000 roses paggabi. Ganda. Yan o. Sana tunay no, para ano, para mabango. Plastic lang kasi. So yan guys, bye bye 10,000 roses.
Tinky Roses of Cordoba. Bye-bye!